Una nating gawin idol ay magprito tayo ng itlog. Maglagay tayo ng kunting asin, kunting paminta, at ating imikos-mikos mga idol. At ating isa lang ang ating kawali mga idol. Sunod naman ay ilagay natin ng mantika. Tapos yung itlog naman mga idol. Pagkatapos naman idol ay durugin natin ang itlog mga idol. Ngayon naman idol ay mag-cutting tayo ng kamatis. Sibuyas. At saka bawang. Isunod na natin yung pitsay mga idol. Ganyan lang po kataas ang ating cutting sa pitsay mga idol. Kung gusto niyo gumaya mga idol, ganyan lang ang mga sangkap mga idol. Ito na po ang final na luto natin mga idol. Ilagay natin ang bawang, mikos-mikos, at saka sibuyas. Sunod naman ang kamatis. Ilagay na natin yung pitsay mga idol, yung matigas na part. Maglagay ng kunting paminta, patis, kunting asin, at saka bitsin. Lagyan ng 2 basong tubig. Ilagay natin yung dahon ng pitsay at ating takpan mga idol. Ayan na po. Ilagay na natin yung itlog mga idol, yung pinirito natin kanina. At atin na itong imikos-mikos mga idol. Ayan na po. Luto na po ang ating pitsay with egg recipe. Maraming salamat idol sa inyong panonood mga idol. Sana po may natutunan kayo sa aking niluto ngayon. Maraming salamat. God bless us all. Ready to eat na mga idol. Sa pagkiulat.